Nainip ako dahil 3 days na po akong nagkukulong sa bahay. Yan, sabi ko kung maglalagay ako sa bahay lalo akong may stress. So mas maigi na ano na magpahangin din ako kahit kaunti. So yan guys, sakay muna ako ulit. Ito po yung ito yung Roberty Dam. Ayan. So nandyan po yung lake. Ayan, makikita yun guys, yung lake. Kasi grabe siya. Time na nag-fishing po kami dito. Nakapag-fishing na po kami dito. Yan yung lake. So pwede po siguro tayo magano dito. Sabi to, bawal mag-park ata. Time na yan, bawal. So ayan yung baba po, ayan yung lake. Ayan. So ano pa siya, talagang ice na ice pa siya. Ayan. So ito yung lake guys. Ayan. Kita nyo yan, lawak. So lake yan. Ayan yung power plant, yung boundary dam, SAS power plant, and doon naman po yung Shan power. Ayan, power plant ng SAS power din po yan. Doon po ako nagtrabaho, yung planta na yan, power plant yan, dyan po ako nagtrabaho dati. Ito po medyo malaki yan, yan. So ito po yung Roberty Dam. Ito, Roberty Dam, lake po ito. Makikita nyo guys, yan, frozen na yan. Lake po yan. Yan po kami nagpi-fishing. Pwede pa rin pong mag-ice fishing dyan. Yan. Ito yan guys. Nainip lang ako. May nararamdaman ako, may sakit. Pero lalo akong sa loob ng bahay, sa kwarto. 3 araw na akong lagi lang nasa loob ng bahay. So yung mind ko parang lalong na-stress. Ayan. So ito guys. At ito naman pag kinontinue ko to kabila, papunta po ito ng Torquay. Ayan. Pwede kong diretsuhin na lang yan at pabalik sa amin doon. Iikot lang naman po yan. Ayan. Papunta doon. Yan po yung highway. Pabalik doon. Pabalik po ng downtown namin sa Esteban na yan po. Ayan. Okay guys. Nainip ako dahil 3 days na po akong nagkukulong sa bahay. Yan, sabi ko kung maglalagay ako sa bahay lalo akong may stress. So mas maigi na na magpahangin din ako kahit kaunti. So yan guys, sakay muna ako ulit. Na-stress ako. 3 araw na akong nasa kwarto sa Hilata. Parang yung mind ko, sabi ko I need fresh air. Yan. Lawak ng lake. guys, yan.
piping ng Rafferty Dam. Ayan. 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 I-ano natin. Ayan guys. Ito. Ano tayo ito? An overview of Rafferty Dam and Reservoir. Yeah. Rafferty Dam and Reservoir specification. Ayan. Length 1,300 meters. Height 20.5 meters. Volume of earth fill 2,200,000 cubic meters. Ayan. Ayan, hindi po tayo pamilyar sa ganyan yan. So paikot lang po siya. Ayan. The Water Security Agency owns operate Rafferty Dam, which is part of the Rafferty Alameda project constructed from 1988 to 1995. This multi-purpose project was developed after residents of the Souris River Basin watershed suffered from extreme variation in seasonal water flow, causing alternating cycles of drought and flood. It provides water and for the area, including the Shan Power Station near Esteban, and flood protection for residents downstream in Saskatchewan and North Dakota. North Dakota, US po na yun. The Rafferty Alameda project also ensures a more reliable water source is available from municipal, domestic irrigation and recreational use in the watershed. Yan po yan. Driving na po tayo. Ayan, babalik lang po tayo doon. Ayan, kita nyo yun guys. Ayan yung lake. Napakalawak oh. Frozen siya, ice. Pero pag tinapakan nyo yan, dahil spring na po, malulusong po tayo dyan. Magka-crack, mabubutas po yan. At pag nag-crack yan, babagsak tayo sa ilalim under ng ice na yan sa ibabaw. Pwede tayo matrap. Ayan. So hindi na magandang tumapak dyan. Yung mga nag-ice fishing tulad nung mga nakaraang buwan pa, ice fishing season, kasi makapal talaga yan. Ang kapal niyan, mga ganito yung kapal ng ice, talagang hindi siya puputas, or kahit yung mga sasakyan nasa gitna ng lake na yan, safe. Pero sa ngayon hindi na po safe yan sa tingin ko, dahil spring season na ngayon. Yung ice nga po, tulad ng sabi ko, mga nagme-melt na siya. So ayan, magka-crack siya at manipis na siya. Kaya delikado na po yan para pumunta sa gitna at magbutas or mag-drive sa gitna. May mga nakikita po ako, yung may mga sasakyan dyan pag pumupunta sa gitna, nagtitrip pa sila, paikot-ikot sila ng kanilang mga sasakyan nasa ibabaw po ng ice ng lake, dahil yun po ay napakakapal pa ng ice. Ayan guys, pabalik na po ako, at ako po ay nagpahangin lang. Ayan guys, oh, daming duck. Dami nila oh. Look at that.
dami. Kung sa atin sa Pilipinas malamang ubos ka agad yan. Ang dami po nila, ayan. Super dami. Nadaanan ko na siya kanina, sabi ko mamaya pagbalik ko kukuhanan natin ng video yan. Dami ano guys, narinig nyo yan? Yan super dami. Pag nalapitan po yan talagang ang lalaki niyan. Yan dami nila. Sarap adubuin ano.